Happy birthday, my love. Yay! Happy yan! Yay! Nawala na ako nararamdaman, guys. Okay guys, so Paco is outside the house. Kakarating lang namin, kumain kami ng shawarma sa Shawarma Gourmet. At naisip ko, ngayon ko na lang kaya siya i-surprise. Ang tagal niya na kasing gusto yung shoes na to, tapos parang hindi ko mapigilan yung sarili ko. Tapos tinatanong niya ako kanina anong ginagawa ko. Or kung ano yung ginawa ko the whole day. Hindi pa naman ako marunong mamakak. Hindi ako marunong magsinungaling sa kanya. I mean, obvious niya agad pag nagsisinungaling ako. So, I might just give him the gift tonight. So, pupunta pala kami sa bahay namin sa Mabolo. Kasi, kukunin ko yung pick up namin. Papadala ni mama sa akin for the meantime. Kasi nakaparking siya sa isang parang sa mahogany place. Kasi wala kaming parking lot dun, diba? So, nagbabayad si mama daily dun ng 200 pesos. So, parang namamahalan. At doon namin siya ipapark sa bahay nila Paco. So, balik kukunin namin yun. Tapos, pupunta kami kina Paco ngayon. Ipapadala ko kay Paco yung sasakyan. Para ma-park namin yung pick up sa kanila. But anyway, main goal ko is maibigay ko na ngayon yung surprise ko sa kanya. Happy birthday, my love. Makuha na adto-adto kas kuan ha. Adto-adto kas ng SM ha. Maruki kag lang ha. Maong di jud ko yung papalitog sa sapatos ha. Pero huwag mampalit ko. Dili mo na sapatos nga koan. Bristol. Pambasket. Tara mo ah. Thank you! Gipalitan ko yung casing. Bati mo kayong casing. Thank you, love. Tara mo sa imong shoes. Karon na lang ako Surprise! Here's the shoes you have been eyeing for weeks now. I got you always. Happy birthday, Nyor. I love you so much. I love you so much too. Oh. Nyor. No. Nakuha ni oy. Huh? Size 11 naman ko. 10 man na. Ay, tanan niya ha? 10 ra gyud. Kay walay 10 half. Mupalit na ba yung tanong ko ani? Ay, binuang. Yeah. Mo niya to sa gumo. Ato tanong ga. Ganyan sa SM. I see. Thank you. Happy birthday. Pansin ko, nung birthday din niya last year, ito yung suot ko. Kabantay ka? Hulo. Kani ba? Ito mag-surprise. Basta i-check niya yung vlog na yun. Ito din suot ko na jacket. Thank you. May iPhone case ako. Happy yan! Ang dami mo ng sapatos, Nyor. Daghan bo. Ako, 5 ra ka pares ka malaya. Way! Yung sapatos niya parang 2 sako. Wow! Hi guys! Ayan, next day na, July 19 at today yung birthday ni Paco. At nandito ako sa kanila ngayon. Sabi niya 9:30, anong oras na? 11:27 na po. At ngayon pa siya na ready. Sinuot na niya yung regalo ko sa kanya na shoes kahapon. So, outfit reveal! Happy birthday to you. Wow!
Millennial, oh. Bilhin niyo. Oh. Tara na. Happy birthday. So, yung bahay nila guys, merong napakahabang hagdan. So, ayan siya. Ilang steps to, Nyor? 63 steps po siya, guys. So, imagine kung galing ka sa baba paakyat. So, yung paakyat talaga sobrang hingal na hingal ako. Isa yun sa mga rason kung bakit minsan ako pumupunta dito. Ayan, oh. Ang haba, oh. Stairway to heaven to. Tapos yun yung bahay nila. Oh, nasa bundok. Taga-bundok talaga. So today guys, mag-grocery lang kami ng mga kakailanganin mamaya for dinner kasi dinner yung pakain ni Paco. Simple dinner lang naman with his family. Let's go. Good morning guys! So, I'm back here sa apartment dito sa city kasi naghahakot na ako ng mga gamit kasi last day na namin on July 31. July 31 ba? July 30. Kasi sa katapusan, iniunti-unti ko nang i-empake lahat ng mga gamit ko kasi dadalhin ko na sa Alcoy, yung iba sa Mabolo, tapos yung iba hindi kasi kasya dun sa bahay namin sa piso, ilalagay ko kinapako. Yun yung isa sa mga agenda natin kung bakit tayo nandito sa city again. At papunta ako ng Blush Beauty kasi magpapa lip fillers ako. Kasi sobrang dry ng lips ko, mga sis. So yung lip fillers guys, hindi siya naglalast ng matagal. Siguro mga 1 to 2 years lang. At after a year, kailangan siyang i-retouch. So para lang mas plump yung lips ko at mas moisturized yung lips ko. So, yun yung rason kung bakit gusto kong magpa-lip fillers. Pasensya na may ano ako ngayon, may tigyawat. So, yun nga. So, maybe tonight, magsa-start na talaga akong ilagay sa mga boxes yung mga gamit ko dito sa apartment para hindi na ako ma-GG next week kasi babalik pa ako dito next week Thursday para kunin na talaga lahat-lahat. So, ngayon, unti-unti ko pang dadalhin sa ko yung ibang mga gamit. So, yun na yun. Punta muna tayo sa Blush Beauty. Okay, guys. So, nasa labas na ako ng gate ng bahay at nakalimutan ko lang sunscreen. So, share ko lang, guys. Ito yung current favorite ko talaga. Sobrang ito yung ginagamit ko ngayon kasi ang ganda niya sa skin. As in, hiyang na hiyang ako. Ang dami ko na na-try ng mga sunblock or sunscreen. Kaso nga lang, parang may mga white cast. So, ayaw ko siya. Parang yung consistency niya or yung texture niya is sobrang, hindi siya blendable. Tapos, may mga white cast. If you know the brand, please don't mention. Hindi ko siya nire-recommend talaga. Yun yung ginagamit ko before. Pricey siya, tapos hindi siya ganun kagandahan. Anyway, basta ayaw ko siya. Tapos ang lagkit-lagkit niya. So ngayon, ito yung gamit ko. Nirecommend to ng friend ko na si Jane. Hi Jane, if you're watching this, thank you for your recommendation. So, ito yung gamit niya. At ito na din yung ginagamit ko ngayon, yung Neutrogena Ultra Sheer Sunscreen na may SPF 50. So, ayan siya guys. Hindi to sponsored, I promise. Hindi siya sponsored guys. Sinishare ko lang talaga sa inyo. Binili ko to sa Watsons. Medyo pricey siya. Medyo pricey siya for a 50 ml na sunscreen. Pero guys, I'm telling you, sobrang worth it niya. Super blendable. As in, para siyang water-based lang. At ang ganda yung skin mo after. Like, the whole day, parang, baby skin yan. Ganon. Ganon yung feeling niya. So, anyway, ito yung ginagamit ko na everyday. As in, I'm so obsessed with this product. As in, ang ganda. Neutrogena. If you're watching this, baka naman, padalhan nyo na akong PR kit, charis. Pero totoo guys, sobrang ganda niya. As in, hiyang na hiyang ako. I'm sorry, but this is the way I put sunscreen.
Sobrang dugyot. Anyway, ako lang naman gumagamit. So, that's not a problem. Tignan nyo, bilis na ma-blend. Guys, wait lang. Tignan nyo yung dito na part. Oh, di ba? Tapos kumikinang-kinang siya. Oh my God, nagsisale stock na ako for Neutrogena. Hindi to pwede. Charis. Dapat bayad ako dito, Neutrogena. See? See? Guys, look at my skin, oh. Pak, wag mo lang i-mind to, pero, plakado. Oh, pak. Ganun. Ang ganda, promise. Promise guys, hindi na ako nagpa-foundation. Ito lang yung nalalagay ko. Tapos, syempre, nag-lip tint lang ako, ganyan. Pag lumalabas ako, nagsa-sunscreen lang ako, lip tint minsan. In short guys, tamad kasi ako mag-makeup. Oo, ayoko kasing nagme-makeup ako lagi. Kasi tamad ka, sis. Yun yung totoo, sis. So, yun, kahit sunscreen lang, okay na ako. Basta, healthy lang tignan yung face ko at protected tayo from the harmful UV rays of the sun. Let's go! Kasi nintay na tayo ng blush! Thank you, Jeff. No, nawala na ako nararamdaman, guys. Right below that, na upper tubercles na to sa ato ng i-volumize po. Then, for your lower lips, pili ka ganahan o kantong nice space, no? So, equal volume lang. This is your lower tubercles. Then, mag-add to dito sa itong nakawalay space. Ito, open that. So, ayan guys, tapos na. So, ngayon hindi mo pa talaga siya ma-appreciate kasi, ano pa siya, hubag. Anong Tagalog ng hubag, miss? Namamaga. Yun. So, kung napapansin nyo guys, kaya maraming nagpapa-lip fillers kasi gusto nila fuller yung lips nila tignan, di ba miss? Tapos moisturize na siya kasi less na yung mga wrinkles ng lips natin. Tsaka sabi ni Doc at ni Miss Faith, as we age daw, mas lalong dumadami yung parang wrinkles sa lips natin. Di ba? Kaya maraming nagpapa-lip fillers ngayon. At dahil na-curious tayo, trinay natin. Tsaka kung magtatanong kayo kung masakit ba, hindi siya masakit kasi may anesthesia. May konting kirot lang pag tinutusok yung karayom, lalo na sa upper lips. Siguro nasa mga 1.5, ganun lang siya. Hindi siya sobrang sakit. Tadaan! Thank you, Miss Faith. You're welcome. And sobrang magana niya, sis. So, nasa Jollibee drive-thru ako kasi nagugutom na ako. Time check, guys. Nasa 1:48 PM na at wala pa akong tanghalian. So, sobrang gutom na ako ngayon. May order, please. Can I have C8, please? Burger steak with chicken. Yes, Spicy spicy. original. Spicy. Vlogs mo. Thank you. Kaya mo. Thank you, ma'am. So, ayan guys, nandito na ako malapit sa apartment. Hindi na ako nag-dine in. I decided nga, umuwi muna kasi may kukunin din ako bago ako pumunta ng sa supplier ko sa coffee beans kasi kailangan ko nang bumili ng mga beans, guys. Kasi konti na lang yung stocks dun sa cafe. So, kailangan na mag-restock. Tsaka, mag-grocery din ako ng mga iba pang kakailanganin sa cafe after this. So, kain tayo. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found.
Okay guys, for dinner, nagpa-grab lang ako ng pad thai from Banana Pancake Trail. Sobrang fave ko to. Ito yung isa sa pinakamasarap na pad thai na natikman ko. Tsaka yung isa sa Street 88 ata yun. Or nakalimutan ko yung name. Basta, ito yun. Here. Alright. Your dad's just having a hard time. Full stop. He's been having a hard time for a while now. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the